Guys, good morning! It's me again. So, welcome to our channel. Ayan. So, today is Saturday. It's another day and another blessing. Hi guys! Welcome back! Ayan. So, ngayon is Sabado. Tapos, busy ako maaga kasi gagawin ako ngayon, magsisend ako ng maraming emails. Magana ako ng mga emails. So, gumising ako ng maaga para maaga ko siya matapos. Yan. Nakapagligpit na ako ng aking hikaan. Kumuha na ako nito. Itong ating almusal. Tapos, habang kumain ng almusal, maglalaba. Magbababad ako ng damit. Tapos, kasama ko yung after that. So, yun. Mag-almusal muna ako. Tapos, maglalaba, maliligo, at isasama ko kayo pagkatapos ko. Guys! Ayan. So, nandito na nga ako sa school kasi dami kong kailangan gawin ngayon. So, dapat sa bahay. Kaso lang, walang signal. Walang signal ng internet doon. So, sabi ko dito na lang para tapusin ko naman siya ngayong araw. Hindi na ngayong araw. Siguro hindi naman siya aabutin ng buong araw. Bali, alas 9:30 na. Nandito na ako. 9:30 na ngayon. So, yan. Umpisa na natin. Pero, bumili ako ng lunch kay Ate Gina. Para habang kumakain ako ay nagsisend tayo ng mga emails. Ayun. So, yun lang naman yung gagawin ko. Kaya, ako nandito. Ayan. So, tapos ako, kanina naglaba ako. As in, sobrang ang tagal ko rin naman naglaba. Kasi bago ko nagising, diba? Tapos yun. So, para hindi tayo magutom, diba? Pagkain tayo dyan. Naka-short lang pala ako. So, ayan. So, yun. Kasi hindi na naman ako sa bahay. Lapit na naman ng bahay dito. So, yun. Pinakain ko na rin yung mga isda. Ayan. So, kakain lang din ako. Tapos, ayan. Magsisending na tayo ng ating mga emails. Ayan. So, nakabukas yung ating electric fan. Ayan. Hindi tayo nag-aircon. Okay sa kanya yung fan. So, yun. In-open ko lang kasi bagay ako lang naman yung gumagamit ng internet. So, alam ko napapabilis ito. So, yun. So, update ko kayo. May andilim dito na hindi niyo ako nakikita na. Dito ang ganda ng lights. So, puti-puti natin dyan guys. Sa totoong buhay, hindi naman talaga ganyan kaputi tayo. Maganda lang talaga yung lights. Ayan o. Walang filter yan. Hindi tayo nagpipilter. Ayan, ganyan talaga. Ay, ang ganda ng lights dito. Ayan. So, yan. Simulan na tayo ng ating pagsisend ng mga email. Ayan. Balikan ko kayo mamaya after this. I wanna go back to the way we used to be. I wanna be next to me. If I can go back in time, baby, na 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 na. Hi guys! Ayan, nagsimula na tayo ng ating gawain. Actually, kanina pa. Parang may umaano kasi dun sa labas. Minsan. Kaya nadidistract ako. Parang, ano yun? Hindi ako nag-open ng ilaw dito. Kasi, okay lang ako. Kasi maliwanag yung sa may bintana dito. Okay naman yung lights. Diba kanina nga, ang ganda-ganda ng lights. Nakikita nyo naman ako, diba? Wala akong ilaw. Dito lang yung sa bintana. Ang ganda ng ilaw. Dito sa may bintana. Natural light siya. Wala siyang commercial light. Commercial light? Wala siyang artificial light. Natural na natural. Parang beauty ko. Natural. Char! Baka talaga may nagsasalita. Joke. Sending tayo na nakikinig kasi ako ng music. So, yung music ay yung time machine. I wanna go back to the way we used to be. Yun lang, alam ko. Wala nang kasunod.
Gumagawa kasi ako ng Gumagawa muna ako ng maraming draft para, alam mo yun, tuloy-tuloy yung sending. Ayan. So, I'll be back later. See you later, alligator. Guys, ayan, so tapos na rin pala ako. Nakalimutan ko pa sanang balikan kayo. Ayan, tapos na rin ako. It's already, ang kate, joke lang. It's already 1:58. Ayan, 1:58, mag-aalas 2 na. So tapos na ako, nag-pack up ng lola nyo. Nakapatay na rin ng ating computer. Yun, so yun. Tapos uwi na ako. Tapos na, ayan. So kung mga meron pa, pwede na lang siguro sa bahay yun kasi konti na lang. Pero tapos na ako. Tapos na ako. Pag may mga pahabol pa, yun. Carry na siguro yun sa bahay. Pag sakasakaling may mga pahabol. Ayan, so yun na lang. So, see you pag sa bahay na ako. Ayan. Guys, nandito na pala ako sa bahay. Kakarating-rating ko lang. Anyway, hindi pala ako dumiretsyong bahay kanina. Kasi nag-ano muna ako. Masakit na yung paa ko. Kaya, pumunta ako ng palinisan ng kuko. Pinalinis ko yung kuko ko. Kasi sobrang, simula ba nung basta simula nung nag-lockdown. Basta yung hindi na tayo masyadong, yung mga papabago-bago yung ECQ, MECQ, GCQ, basta ganun. Yung hindi na ako masyadong nakapagpalinis hindi ko talaga napalinisan yung kuko ko. So ngayon, dahil nga na siya, tagal na. So nararamdaman ko na yung sakit, kaya pinakutkot ko na kanina doon sa bayan. Ayan, so pumunta akong bayan, tapos pinakutkot ko yung paa ko. Gusto niyo makita? Ano pa? Hindi, magaling yung naglilinis ng kuko ko talaga. Oo, magaling siya. Magaling siya si Ate Lorraine. Doon sa yung nila, doon sa may Shopwise, banda malapit. Ano ba yun? Basta yung black, malapit sa WCC, basta ganun. Doon. Magaling yung maglinis ng kuko si Ate Lorraine. Ayan. Yun talaga yung naglilinis ng. Ayun yung na-discover ko after ko doon na dati kasi kami ni Tintin. Meron kaming talagang pinalilinisan ng kuko na talagang, alam mo yun, ang ganda. Sorry. Yung maganda talaga siya maglinis ng kuko, ganun. So, kaso lang, parang umalis na siya doon. Kaya naglipat kami. Tapos, nung napunta ako doon, magaling talaga siya magtanggal ng Tapos, after nun ay, pumunta ako ng Rob Mall. Kasi nag-check ako ng charger. Kasi yung charger nga, saan ba yung charger ko? Yung charger ko, na siya, bakit ba ako kamot sa ulo ko? Manirism ko na yun kasi hindi makati yung ulo ko, guys. Kinakamot ko lang siyang ganyan. Ayan. So, kasi nga, nagtitingin ako ng charger. Kasi yung charger ko nga, buga parang scotch tape lang nagdudugtong sa kanilang dalawa. Pero gumagana siya. Fast charging pa rin siya. Tapos yung kay Miss Ampi naman, hinatngat kasi ng daga. So, sabi niya, tingnan ko daw tingnan ko nga sa Robinsons, doon sa mismong store, kung meron. So, meron naman, nagbebenta naman sila ng charger lang. Kaso, sobrang mahal. Sobrang mahal charger lang. O, kasi original naman daw kasi yun. May ganun siya. Kaso, sobrang mahal lang talaga niya. Tapos, ayun, dahil hindi naman ako kumuha kasi mahal nga. Tapos, chinat ko si Miss Ampi kung gusto niya. So, sabi niya, mahal din. Sabi ko, magta-try na lang kami sa Lazada, mura-mura. Tapos, ito lang binili ko. Ayan, binili ko. Wait lang, pasensya na kayo sa kuko ko. Medyo, effective to, itong Bello Acne Pro Pimple Gel. Napaka-effective dito sa amin ni Miss Ampi. Ito yung ginagamit naming dalawa. As in, pag may mga pimple kami dyan. Kasi madalas talaga kasi ngayon, hindi ko alam bakit. Naglalagay kami nito. Effective talaga siya. As in, magdadry kagad yung pimples. Mawawala siya kagad. Though, nagkaka-pimples pa rin talaga. Kasi nga, pantanggal siya ng pimples. So, yun, kung magkaka-pimples ka, lalagay mo lang ng ganito. Ayan. Ito ay kay Bello. Ito ay 100, medyo focus besh. Focus. Ayaw niya. Focus.
Sa akin lang siya naka-focus, sana all. Ayan. Ayaw niya mag-focus eh. Sa akin lang siya naka-focus oh. Pero dito ayaw niya oh. Kung makikita niyo guys, tago ko yung mukha ko. Focus. Ayaw niya. Sa akin lang talaga. Char. Ayan, 189.75. So, parang 190. Ganon. Pero sobrang tagal sa akin. Siguro mga 3 months. 3 months ko siya nagagamit. Or more. Ganon. So, effective to guys. Gusto nyo i-try. Try nyo tong kay Bello. Acne Pro Pimple Gel. Meron na silang mga ano nito, mga facial foam, facial toner, mga ganun. Basta mga ganun. Pero, ito lang kasi yung talagang, ito lang talaga yung, bali, nung binili ko to, nung nakita ko to, tinry ko siya. Kasi nakita ko siya sa, ano din eh, sa isang vlogger sa YouTube. Nakita ko na, ginagamit niya tapos effective sa kanya. So, sabi ko, try ko nga din. Kasi sobrang nagkaroon kaya ako ng acne, ng pimple talaga na break. Ito, sobrang dami. So, effective siya nito. Effective siya, guys. Ayan. So, papakita ko yung dati mga pimples ko. Gusto niyo, ilagay ko dito sa screen. Ayan. So, yun. Effective siya pangtanggal. At hindi nagkakaroon ng mark na sobrang lala. Yung mga pimple marks ako dyan. Pero hindi na masyadong, ano kasi nga, ang galing niya talaga magtanggal. Ayan. So, yun lang. Ayun lang naman. Tapos, dito na ako sa bahay. Wala pa rin yung aking wala pa yung kasamahan kong mag-asawa. Wala pa sila. Baka pauwi pa lang sila. Tapos, nung nagbukas ako kanina dito sa aking drawer, nakita ko to. Ito ay mahaba na ng kuko ko. Pero yung sa kamay ko, guys, ako lang naglilinis niyan. Ako lang. Kasi, sa paa ko din naman, ako lang din talaga naglilinis. Kaso lang pag pag yung pakiramdam hindi mo na kaya kasi nga ang sakit na ng kasi yung mga dry skin, dahil kong dry skin, ganun. So, yan. Eh, to eh, galing dito kay Miss Ampi, itong sabon na to. Nung nagbukas kasi ako dito sa pink ko na dyan, sa pink ko na yan. Kasi ano ba hinahanap ko? Naghahanap ako ng charger yata kasi dun sa speaker ko. Yun. Nakita ko siya. Wait lang. Tapos, ito pala yun, berry. Ayan, berry. Yung pinili ko kasi anti-acne daw to. Anti-acne whitens organic barberry extract, kojic acid, tomato extract, and glycerin. 100 gram. Ang tagal-tagal na nito. Sa akin. Tapos, iwan ko, ba't nakalimutan ko yata. Ngayon, nakita ko, sabi ko, bakit basa yung plastic? Ayan, plastic yung paper niya. Kita nyo? Diba, basa-basa. Tapos, pagdating dito, ganun din, oh. Kasi pala, nag-moist na siya sa loob. Kasi nga, tinago ko dito sa, sa pink. Dapat pala siguro nakalabas lang siya. Ayan, oh, may na siya sa loob. Parang, nag-bubbles. Ganun. Bango. Bango naman siya. So, sabi ko, gamitin ko kaya to pag naubos tong sabon ko doon. Pang buong katawan. Ganyan. So, yun. Kita tayo mamaya after this. Or ano ba yung gagawin ko mamaya? Wala naman yata na akong gagawin mamaya. So, yun. Ito lang yung ating update for today, guys. Saturday. Guys, it's another day. It's another blessing. So, nandito ako hindi ko na pala kayo nasama sa church. Kasi nagmamadali ako kanina. Dahil kasi baka malate ako. Yun. So, nandito ako ngayon. Magkakanvas ako ng electric fan.
tubig. Ito po ba? Tingin-tingin lang ako. Tingin lang. Dito ako sa labas. Ngayon nababang ko na yung tricycle. I-trike. Basta i-trike dito. Nababang ako ng tricycle kasi tingin ako dun sa isang store kung meron pa mga canvas tayo guys. Guys, sakay na ako. Sakay na ako guys. Mga kapatid. Kasi makanakot tayo na pwede mong pagalawa ng ating mga pagalawa. Dito na. Nakanbas na ako ng electric bus. Ang init na. Sa church. Kailangan namin ng electric bus. Paano na ako? Kasi masakit na yung braso ko kasi ano tayo dito sa ano ba pangalan nandito? Kalimutan ko yung pangalan pero yun yun. Tingnan tayo dito ng electric pan. Tingnan natin din kung magkano yung price. Tapos tingnan din natin sa iba para malaman natin kung the difference between the other store. Ganun. Maya, tingnan muna natin electric pan. Tapos ang dami guys yung nakapila dyan. Ano yan? Vaccination natin. Oo nga, 17. Ano ba? Ano siya ng vaccination guys? Sinovac. Ang dami nilang nakapila pa rin kung ano yun. Medyo nakakamihiya ako mag-ano no? Pero dito lang tayo. Sorry. So kung nanakit yung nanakit yung ay, makati talaga naman ako. Ano umaga? Ang kati naman namunan ko guys. Pero ngayon, hindi naman nagaan. Handyman. So tingin tayo sa handyman. Akit ako siya. So, ayun, bakit ito ano guys? Handyman pala pangalan niya. Wala sa isip ko, diba? Ayan sa handyman. Haha, titingin na kayo. Okay, let's check it here. Ano pala ako sa loob. Ayun, no? Electric pan. May nakita na akong wall fan. Kasi wall fan talaga yung gusto ng desire namin. Yun kasi yung sabi ni Doc. Wall fan. So, may nakita ako dito. Pinag-iisipan ko lang kung yung oh. Same lang naman kasi tinan mo yung standard. Yung standard. Minsan na kay Hana dito ko. Kapag yung Dowell, 1.4. So, hindi ko alam. Siguro ito na lang, no? Yung standard. 1.440, no? Matibay daw ito mga standard. Yun na lang siguro, dalawang ganito. Ito 1.460 siya. So, yung balikan ko kayo. Tapos update na lang kayo. So, nakabili na nga pala ako ng wall fan. So, yung sabi ng 6 years ago nila, Dowell daw. Ito daw. Kasi naka 1 year warranty. Saka mas madali daw ito ipayos. Yung case off na ito. Ayan. So, yan. Ito siya. 16 wall fan. 5 leaf kasi siya. Ayan, 5 leaf. Kumbaga parang yung LC niya, 5 na. Mas malakas daw ito. Pero malakas naman kanina, pinatry ko. Tapos, ngayon, yan, dalawa. Hindi siya buy one take one. Wala lang buy one take one. So, ano siya, 1,455 isa. So, dalawa binili. Kasi ayan yung sabi ni Doc, dalawa daw. So, yun, dalawa binili ko. Ngayon, pinibili ako ng shawarma. Shawarma shop. Yun. After ito, uwi na ako. Yan. Kami kantangan ng isang. Yun. So, Robinsons. So, ayan. Hi guys, ayan, nasa bahay na pala ako. Halos kakarating-rating ko lang. Ayan, so,
inuna ko muna, nagsaing muna ako kasi gusto ko kumain ng kanin. Tapos, iaakit ko muna itong mga binili natin. Ito yun. Saka ito. So, ayun guys. Ay, hiningin ako pag-akyat. Ayan, nagsaing na ako dyan. Tapos, ayun, siguro magpapalit lang muna ako ng damit. Akyat ko lang to. Akyat ko lang ditong laptop. Hindi na ako dumaan ng school kasi sabi ko dito na lang. Ayan. Well, pakita ko ba sa inyo kung ano yung suot ko ngayon. Yak. Ayan. Sorry. Ayan. Simple lang. Simple na outfit for today's ayan, so hinihingal ako kasi sakit-sakit pa ng ano ko. Wait lang, alam niyo, oily talaga yung mukha ko. Ayan, tignan niyan, oily yung mukha ko. Parang pakiramdam ko ngayon yung skin type ko eh. Wow. Aray ko, ang dilim pala. Skin type, ewan ko, basta ganun. Ayan, ilaw na. Antayin ko lang yung maluto yung ating sinaing, tapos kakain na ako. Lunch. Yun. So, yun lang naman yung ating video, guys. Yung ating weekend. Siguro mahaba na yung vlog. Ayan. So, yun lang yung update ngayon. Ayun. Sana kahit paano nagustuhan niyo yung ating vlog for today. Ayan. Kahit na medyo, alam mo yun. Ayan, so thank you guys for watching and I hope you like this video. Please like if you enjoyed and please do subscribe if you haven't yet. And I will see you guys on our next vlog. Bye! Keep safe. God bless us all. Hi guys! Kain tayo ng lunch. Ayan, so hindi pa luto yung aking kanin. Inaantay-antay ko na lang. Ito yung aking ulam. Ginataang tulingan ba to? O, ginataang tulingan. Ayan. Tapos, Yakult yan. Nung nakaraang linggo ko pa yan binili eh. Kaso nga walang ref. So bumili akong yelo. Nalagyan ko ng yelo. So yan.